Mga kade-disciple, kung ngayon pa lang ay kinakaladkad na ng lambat ng Diyos ang lahat sa kanyang kaharian, anong klaseng isda ka ba sa paningin niya? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. July 31, 2025, Thursday of the 17th week in Ordinary Time. At ginugunita rin natin ang alaala ni San Ignacio ng Loyola, isang lalaking lubos na isinuko ang lahat kay Kristo. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 13:47-53, sinabi ni Jesus, "Ang kaharian ng Diyos ay parang isang lambat na inihagi sa dagat at nakahuli ng sari-saring isda. Pagkatapos mahuli ang lahat, sinimulang paghiwalayin ang mabubuti sa masama. Itinabi ang mabubuti, itinapon ang hindi totoo." Mga ka-disciple, ang pagiging Kristiyano ay hindi lang pagdalo sa misa o pagbasa ng Biblia. Ang tanong, nagbubunga ba ang buhay mo ng kabutihan, paglilingkod at katapatan sa Diyos? Si San Ignacio ng Loyola na isang dating sundalo ay nagbago ng husto matapos makilala si Kristo. Iniwan niya ang luho, karangalan at kapangyarihan para maging sundalo ni Kristo at itatag ng Society of Jesus o sa ating kalamahin, Jesuita. Ang motto niya, Ad Maiorem Dei Gloriam, para sa mas dakilang kaluwalhatian ng Diyos. Mga ka-disciple, tulad ng lambat sa Ebanghelyo, lahat tayo ay maaabot ng grasya ng Diyos. Pero ang tanong ay, pinili mo bang magpakabanal o nagpanggap ka lang na mabuti? Maging totoo, maglingkod ng tapat, at isuko ang lahat gaya ni San Ignacio para sa kaluwalhatian ng Diyos. At paalala ko, ang tunay na tagasunod ni Kristo ay hindi lang nahuli ng lambat, kundi naging karapat-dapat na itabi ng Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.